Paano nga ba magdeposito ng cheque online lang gamit ang Unionbank mobile app? By the way, kung first time mo sa channel natin, gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung app ko sa Unionbank kung saan makikita ko na yung balanse ko kaagad. At dito sa bandang baba, yung mga pwede mong gawin, send money, pay bills, load, at marami pang iba. At kasama na dyan ang deposit check. Tap natin yan. Tap natin tong get started. Ang kailangan gawin natin ay pipicturan lang yung cheque. Pero sa cheque mismo, may isusulat tayo doon. UBP/ yung account number sa cheque. Sa harap yan. Yung sa likod, ilalagay kung kailan yung date ng pag-deposit maging yung pirma mo o yung nakapangalan doon sa cheque. At ito yung mga dapat tandaan. Hindi dapat alagpas sa 500,000 pesos. Hindi dapat 6 months and older yung cheque. Walang kahit anong alterations, walang punit, walang bura. At yung pagkakapicture ay dapat malinaw para mabasa mismo ng system. At tandaan na yung cheque na i-deposito mo dito ay pareho sa pangalan na nakadeclare dito sa Unionbank app or sa Unionbank account mo. At meron ditong date. At kailan makukuha yung mismong pera? Depende. Pwedeng kinabukasan kung before 3 p.m. ka nag-deposito, pero after 3 p.m. after 2 banking days pa. Tap ko rong got it. Ito yung guidelines sa pagkuha ng picture. So, basahin na lang to, sundin, and tap ko na tong got it. This time, yung front ng cheque ang dapat ng picturean. Next step ay yung actual na pag-scan na ng cheque. Bali, dalawang beses ito mangyayari. Una, yung front o yung harap ng cheque. Next naman ay yung likod. Sa part na to, medyo blur lang yung pinakita ko for security purposes. Pero ang mangyayari ay dapat mascan nyo to ng maayos. Huwag nyong titigilan, huwag nyong ikiklik itong button na to. Hanggat tingin nyo ay hindi readable or madaling mabasa yung mga detalye sa cheque. Kapag nascan na yung harap at likod, dito na yung next step. Yung detalye tungkol sa cheque. Itong first, second, and third, hindi ako yung nag-enter ng info. Na-recognize na to ng system mula doon nga sa cheque na in-scan natin. Ang fill-upan ko lang itong 4th at 5th, which is yung date at yung amount. Which is ito na siya. Click natin itong next. This time, review and deposit. Check details. Again, system yung nag-recognize nito. Nabasa niya mismo dito sa in-upload kong cheque. And then, date, amount ako yung nag-provide. Deposit sa account ko sa Unionbank. Ito yung mga napicturean na cheque. Scroll down lang, i-check ito nasa baba. Tandaan na dapat itago nyo muna yung cheque ninyo for at least 6 months. And then, i-click na tong deposit amount. This time, one-time password na. Sa akin, ang naka-set up pala ay yung sa app na OTP. So, nahirapan akong makareceive ng OTP. So, ang ginawa ko, pinalitan ko na lang yung OTP ko na makareceive via SMS. Kung papalitan ninyo yung OTP ninyo, pumunta lang sa settings na nakalagay dito. At kung napalitan ko na nga siya, na-enter ko na yung OTP, eto na yung confirmation. Check, receive. Ihintay na lang natin na mag-reflect yung pera doon sa account natin sa Unionbank. I-highlight ko nga rin pala na ang dineposito ko ay from other bank to Unionbank. Pero kung sakali na yung cheque nyo pala ay from Unionbank, within 2 hours lang makaka-receive na kayo ng notification or update from them. Pwedeng ma-deposito siya within the day. But again, kapag from others bank, pwedeng the following day or after 2 banking days na. Which is, i-share ko sa inyo yung transaction history ko. The following day ko na kasi talaga chinek yung pera at pumasok nga siya successfully. Pero ang nakalagay dito ay April 15, 2025. So, hindi ko na double check kung April 15 ba talaga na deposit or April 16 pa. Supposedly, April 16 kasi nagdeposito ako ng 2 p.m. ng April 15. So, that's before 3 p.m. But then, expected na mag-reflect yung pera the following day, which is April 16. But overall, naging successful yung transaction. Nandito naman siya. Pwede ko na siyang i-transfer to other bank or to other wallet na rin na pwede kong magamit pang gastos na din. So, ganun kadali mag-deposito ng cheque online na gamit ang Unionbank mobile app. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos.